Sampigay burak. 20. Sasakoy. Tapos saluyot, sampiga. 125. Madam saluyot sa mga pulo. Madam na 30. Soto na po. Jayid, talon ayay. Jante, 21 Ford. Puri 15 mo ng tita. Sige. Hello guys. Welcome to Pusurubio. Dito kami. Dito sa Pusurubio ito. Welcome to Pusurubio. Ito ang Pusurubio. Yung bayan namin. Pusurubio. Itong ano namin, baryo namin. Pusurubio. Opya. Bumalik kami. Ito yung mga ano puno. Bata pa ako meron na ito. Namiss ko lang itong ano. Kaya kinukunan ko. Pusurubio. Sa bayan ito. Ng Pusurubio. Ito ang bayan namin. Saka doon sa ano, munisipyo doon. Yun ang munisipyo namin. Dito naman, yan, munisipyo. Yan ang munisipyo. Tapos, punta kami ng palengke. Palaruan ng mga bata. Doon naman, pasok kami doon sa palengke. Daming tricycle dito. Linggo ngayon, kaya marami ang mga tao dito. Lalo na sa loob ng palengke. May traffic. May traffic. Daming mga tao. Welcome to Pusurubio. Dito tayo sa taas. Mana masuk ya? Hindi lang. Pasisin ko anak ko. Ayo padang. Yang Mata.
Singkamas, 50. Kamatis, 21 kilo. Dali, 40 lang ang konti ah. Ito daw. Bigara dyan, boy. Sampigay burak. 20. Sasakoy. Tapos saluyot, sampiga. 125. Madam saluyot sa mga pulo. Adan madam na 30 sobra na po. Jayed, talon ayay. Yan te, 21 Ford. Puri 15 mo ng tita, sige. Yay. Ajay, 21 Ford yung baga. Di man ay pag-arad man ay. 25 1 Ford. Saluyot, burak. Tapos jay. Maggulay ng ano. Benteng. Andi, imanay, anto manay. Patitan kasali. Pantungan